Alright mga guys, so welcome back dito sa ating YouTube channel. So for today's video, off topic lang po muna tayo para sa ating mga online earning applications and website, because sa araw pong ito i-share ko sa inyo sa pamamagitan ng video ito kung paano tayo makapag-send ng money from Gcash papunta sa BDO. So requirements muna tayo. Of course, kinakailangan merong balance ang iyong account para sa i-send mong money sa BDO. Second, kinakailangan verified po ang inyong Gcash account, kasi kapag basic account lang po is hindi siya eligible, I think, kung hindi ako nagkakamali, to transfer money from Gcash to another bank account. So kung nandito na po tayo dito sa ating pinaka dashboard ni Gcash, so i-click lang natin si bank transfer. Dito po sa bank transfer is makita po natin ang lahat ng mga available na mga partner ng Gcash na pwedeng pagsendan ng pera gamit ang application na ito. So katulad nga po ng sinabi ko sa inyo in the introduction of this video, is ituturo ko sa video ito kung paano mag-send ng money from Gcash papunta sa BDO account. So marami po mga bank partners si Gcash. So as of now, pipiliin lang po natin si BDO. Click lang natin siya. Alright, so ang requirements po dito sa ating pagta-transfer ng money from Gcash to BDO, of course, ilalagay po natin dito yung amount, yung account name, account number, and then optional po yung pag-send ng receipt sa ating email. So yan po yung mga kinakailangan. Alright, so magiging ganito yung kanyang pinaka format kapag na fill out natin lahat ng mga requirements. So again, yung amount, account name, and optional yung receipt sa ating email address. And then kapag okay na, isi-click lang natin yung send money. And then mag-a-ask siya ng confirmation. So paki-check yung lahat ng mga credentials na nandito. And if you are okay with those, i-click lang natin yung confirm. Alright, so your bank transfer is being processed. So ang lahat ng mga infos ay makita natin dito, and then afterwards is magpapadala ng confirmations ang Gcash regarding doon sa ating process sa pag-send ng money from Gcash sa BDO. So again, ito yung pinaka details ng ating transaction na ginawa kay Gcash to transfer money from Gcash to BDO. So successful yung ating pag-send. So this is the simple tutorial mga guys para tayo makapag send ng money from Gcash to BDO, and I hope ito yung nakatulong po sa inyo. And another thing po is meron din po siyang email na i-send sa atin dito kapag tayo ay nakapag-send or successful yung pag-send natin ng money. So I hope nakatulong itong video ito sa sino mang naghahanap ng way to transfer money from Gcash to BDO. Once again, thank you very much guys for watching. Ingat kayo, stay safe, and God bless you.